Na, Ang tanga-tanga ko rin. Hala guys, umiyak guys. Umiyak sa harapan ko guys, sabi ko. Doon ako talagang nagsuri sa nangyari. Good morning, Philippines! What are you looking at me for? What are you looking at me? What do you want? Aray, my boobs. Oh, you don't squeeze my boobie. You sit there like a dog, okay? Sit like a dog and be quiet. No. What are you murmuring? You behave yourself. What do you need? Don't be sad. I told you never be sad. You're a dog. What do you want? You really want just to be with me, huh? You just really want to be with me, huh? This is she just want to be lovey-dovey, huh? You just want to be lovey-dovey. Oh my god. Oh my god, you just want to be lovey-dovey. Oh my goodness. Tingnan niyo guys. Oh my goodness, you just want to be lovey-dovey. Oh. Gusto ginoo ko. Wala, ginoo ko. Just want to be. Good morning. Good morning guys. Today is Sunday. Kagigising ko lang, hindi ko pa sila pinakain kasi inano ko lang yung dish nila. Masakit yung nose ko dito na side. Sana walang pimples. Sana yung mask na nilagay ko kagabi hindi nagkukos ng pimples kasi dito na area sumakit na. Parang sa ilalim, parang pimples yung sakit niya ba? Kapag magka-pimples ka sa ilong, yun yung sakit na yan, feeling. Somebody's looking at me. Go get Ducky Duck Duck. Where is Ducky Duck Duck? Go get it. Roxy, get Ducky Duck Duck. Roxy, go get the Ducky Duck Duck. Right there, huh? Go get it. Go give it to Mama. Yes, give it to Mama. Go get Ducky Duck Duck. Give it to Mama. Go give it to Mama. Give it to Mama. Give it to Mama. Come here. Give it to Mama. Come here. Give it to me. Roxy, give it to me. Come here. Give it to Mama. Here. Right here. Right here. Give it to Mama. Come here. Good girl. Good girl. This is a Ducky Duck Duck. Yes, you did. Tadati. Okay, go get it. Give it to Mama. Come here. Give it to Mama. Come here. Give it to Mama. Come here. Give it to Mama. Give it. Good girl. Good girl. No, good girl. Let's turn this light because I am going to... May nag-request pala. Naka-sunglasses ako guys kasi doon ako sa laptop. Nag-ano ako sa laptop. Nagbigay ng thumbnails. Nagawa ko ng thumbnails para bukas kasi meron na tayong video this morning. 9 o'clock na yung video natin. So, may nag-request to recognize this refrigerator that I have here. It's crazy because makalat
kahit saan po nilagay yung makalat, wag na natin i-touch yung freezer kasi dapat ganyan na kung ano siya dyan ah, you know. So yun, dito natin i-arrange at saka itapon natin yun kung ano yung sira na hindi ko na tignan, okay? Pero bago yan, i-close lang natin baka boboto. Anyway, yung light kanina guys, nag-flicker lang, phew, napatay yung light, mga 1 second lang yung light napatay and then balik na agad. Kaya kapag ganyan, look, yung microwave natin, yung clock is hindi nag-work. At kapag hindi na-arrange yan, hindi natin magagamit. So, mamaya i-ano natin yan. Guys, tumutok na guys. Tignan nyo yung parsley. Ang dami, di ba? And ito yung catnip. Wala, kinain ni Misty. Yung cucumber ko, ang taba, di ba? Tignan nyo. Di ba? Taba. Ang kawawa naman itong string beans na mamatay. Ito yung talong na gusto kong i-transfer. Kasi mamamatay yung okra dahil dito ba. Ang daming ano. May kapitbahay pala. Nagtataka na yun. Nagsasalita ako. Kasama yung kamera. Ang pinakaayaw ko naman is malaman nila na vlogger yung kapitbahay nila kasi makikita nila kung anong mga ginagawa ko sa buhay, di ba? Delikado tayo dyan. Delikado tayo. Kasi doon tayo ma-spy. Pwede tayong ma-spy. Kung pwedeng may mga gagawin silang masama, magagawa nila. Kasi alam nila yung mga nangyayari sa buhay. Yes, love ni mama. Yes. Yes, you eat your din-din. Oh, you just don't understand me. We're gonna do show later. What's the show, love? Baby wants show, Misty. We're gonna go show out this way. Your nails ba? Don't scratch my belly. Uy, ang taba-taba ko. Nahihilis na yan sa kaka-scratch. Roxy, you're so cute. You're so cute na. You're so cute na. You're so cute na. You're so cute na. You're so cute. You're so cute na. You're so cute. You're so cute. Oh, alam, gusto talaga niyang pumunta sa taas. I'm not going up. I'm not going up. I'm not going up, really. Oh, do you want me to know you? Gusto niya pumunta sa taas, guys. Tignan niyo, guys. You cannot go up there. Mama's not going up there. Mama's not going up. Yes. Gusto talaga niyang pumunta sa taas, guys. Tignan niyo, guys. I'm not going up. Why you like to go upstairs? Tignan niyo. I'm not going up. I'm not. Nuh-uh. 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 I'm not going up. Nuh-uh. Uh-uh. Nuh-uh. Not going up. I'm not going, Tago. Mama, nagtago. So, tignan nyo, ano talaga siya, doon, dito, doon. Yun. So, unahin ko isa taas. Okay, dito sa first, sa pinakataas talaga. Ilabas ko itong lahat. Kasi hindi ko na alam din kung anong nasa likuran nito. Wala, may champagne. May champagne. Ito yung pagbili namin sa bahay 3 years ago. 3 years ago na kami, di ba? Ako pa lang dito, wala pa sa amin. Linisin ko muna to, ha? Hindi naman talaga siya madumi. And then, ibalik natin yung, dapat ibalik. Ito, hindi naman dapat ito refrigerated. Iwan ko kung bakit nilagay ni Tami. Pa-expire na ito.
At marami tayong butter. Ito, dapat tapusin. Konti na lang. Kaloka talaga. Ito siya. Dito natin siya ilagay sa gilid. At ito yung Hawaiian bread. Regular bread ni Bianan. And dito ko siya ilagay sa taas, guys. Dito, ganyan. Dito, ay mga sira na to. Mga sira na. Ipakita ko sa inyo mga lace dipping. Oh. Ito yung kapag mag-party gani. Dito yung egg namin. Hindi na siya madumi, guys. Pero gusto ko lang siyang i-wipe. Kasi, may mga kaunting mga anik-anik. And, nagluto ako kagabi, guys. Kahapon ng pork humba. Look. At saka, munggo. Look, dami, di ba? And, ito, my goodness, dog food. Bilisan ko lang to guys ha, para hindi tayo magbayad ng malalaking bill. Electric. Ito daw gulay, pero mas marami ka akong gulay dito kaysa mas marami akong vegetables kaysa fruits. Guys, tapusin ko lang to guys kasi okay, and then ipakita ko sa inyo pagkatapos. Are you trying to tell me that you want food? Tingnan nyo, try to open that thing. Okay guys, ito yung andito sa refrigerator na decide kong itapon. I know guys, sa kalamitan sa inyo magsasabi ang sayang, ang dami. Well actually guys, ito, last year pa ito party. Sira na siya. Sira na. Na-open ko to sila, binalik ko yung nagamit. So yun, kaya nasira siya. I'm going to wash that. I always wash my Ziploc. Ito din, i-wash ko ito, 2 Ziploc. Ito yung ginger na hindi ko natapos gamitin. Itong bread, tumigas na, 3 years na ito. Ay, kasi kapag hindi nag-mold, hindi itapon, pero matigas na siya. So, yun. And, itapon. Oy, chocolate, hindi ito tapon. Ilagay natin ito para sa loob. Ilagay natin yan mamaya sa refrigerator. Ito guys, the same thing. Yung last party dito, 2018 pa ito expire, oh. 18. Ito yung mga matagal na talaga. Kapag hindi talaga maglinis, no, ito sira na to guys. Kapag hindi talaga maglinis. Ito din para ito kay Bianan. Matagal na to dito guys, mga 3 years na ata. Hindi ko alam, walang expiration guys, pero itapon ko to. Kasi bawal na si Bianan sa mga matatamis. Sobrang tamis nito. Para siyang leche flan-teng. Ito, pagkain ng aso, kailangan ko talaga ito. Talaga. Itong si Hubs ba? Inupin na talaga, oh. Huwag mong i-open yan, little man. Kaluka. Hey, don't help yourself. Wait. Yeah, itapon na yan. Mga ginamit ito nung party, wala na. Ito din, sobrang expire na yan. Family favorite home-style ranch for salad. Ito yung matagal na rin ito, guys. Yung last kong gawa ng mango shake. Hindi talaga matatapos, no? Sira na to. Condensed milk. Ito din, sirang-sira na, oh. Kaluka. Kailangan ko talagang no? Sa refrigerator. Ito, sira na din. Ito, i-keep ko baka si Tami magalit. Hindi man ito masisira. Chocolate. Ito, for sure, sira na to. Itapon ko yan. So, yun lang. And, ito yun. Gutom na talaga to, guys. Pinakain ko na kayo't lahat-lahat, ha? Parang sobra pa, kulang pa. Hindi pa nag 10 o'clock, gutom na naman. Okay, here is the thing. Yung bagoong ko dyan.
Yung paborito kong sauce na maanghang, chocolate ni Tami, butter for cooking. Hello, si Habs nagwala na talaga. Ilagay nating tart dito, transfer natin. And ito sa mga salad. Ano ito? Para sa hummingbird. Yun yung ano ni Tami. Goal niya in life. Hummingbird. I-transfer natin yan dito. Yun. Ito yung pang hummingbird daw niya. Ano ba to? Strawberry jam. Tignan nga natin kung kailan itong expiration nito. Oh my God. 2017. O, itapon ko na yan, guys. Makalat ito kanina, as in, sobrang kalat talaga. Dito lahat nakakalat. Ito yung kay Tami, Bilone, whatever. Ito yung sa pusa at sa aso, turkey, yung mga ganon. Pusa. Ito yung avocado wrap man ito ata. Ano to? Oh, spinach wrap na hindi ko nagamit. Ito tong mga chocolate ni Tami. Ito yon, daming chocolate, diba? Chocolate, ilagay natin dyan. Kasi si Tami, yan, dyan. And butter, biskote, doon. Ito, stinky cheese for Tami. Different kind of cheese at the back. American cheese. Yung mga, anik-anik ni Tami. Kay Tami ito dito na area. At saka sa puso at aso, mga etcetera sa akin din. Pero mostly, ito yung mga, dyan, mga cheese, mga turkey, mga ganun. Diyan. May fruits dito yan, oh. Ito siya. And then, dito ko nilagay yung bread. Dito ko nilagay kasi, para may lagyan tayo ng bread kasi kanina dito nakakalat siya sa baba. So, yun. Diyan siya. Ang lahat ng dito is gulay. Ito nga dito, mga broccoli, spinach, lime, garlic, yun. Andun pa sila sa cellophane kasi ayaw ko silang mahiwalay sa cellophane kasi mahirap maglinis palagi, guys, yung mga tira-tira dito sa baba. So yun, kaya andun pa rin sila sa cellophane para hindi tayo maglinis palagi. Watermelon, dyan lang siya para kapag gusto namin yan. And then ito yung makalat pa rin tignan, guys, pero at least nalinis na siya, na-organize ko na siya. Yun, ganito. May mga leftover tayo dito. Iwan ko, guys, kung bakit kailangan may baking soda sa refrigerator. Anyang hindi ko alam. Yun lang. Simple lang, guys. Sis Mia, let me know if this is what you eat before when we always talk. This is what, I think this is what it is. But I like it. It's a vanilla. Sa Pilipinas pa ito. Kain na ito. Tapos, sayang talaga. Nalinis at na-organized. Thank you for requesting. I know I forgot your name. Salamat sa salamat sa nag-request. Nalinis ko rin yung refrigerator at kung walang mag-request hindi maglinis. Huy, guys. I don't know kung na-share ko na ba to sa inyo, guys. 'Di ba andito si Bianan yung nakita niyo sa vlog dito siya, kinuha siya ng kapatid ni Tami and nagpunta sila sa parang lake, may lake ba. And ang nangyari, sinabihan ako ni nagkapatid ng asawa ko na noong nag-barbecue, nung inimbita kami sa anak niya. So yun, sinabihan niya ako na heart to heart talk sila ni Andrea at saka yung ina niya. So, 'di ba sabi ko sa inyo, sinabi nila sa biyanan ko na yun yung panganay niyang anak wala na, pero hindi niya na-gets, 'di ba? Pero this time inexplain lahat, pinaalala lahat sa kanya. Doon talaga matagal daw yung usapan nila. Dami daw ang katanungan ng ina nila sa kanya kung anong nangyari. Sabi ko, bakit napag-usapan nyo? Sabi ko, ba't napag-usapan nyo ulit? Akala ko, kasi yung andito si Bianan, kaming apat, kaming tatlo, si Tami, ako, at saka yung anak niyang babae, kapatid ni Tami, nag-usap kami. Ang akala namin, yung ina nila, usually makisali yan siya, parang sasali sa mga pinag-usapan. Sinabi nila na pumunta sila sa lugar, nagkita sila sa apo ni Bianan, yung anak sa namatay, nagkita sila doon, binisita nila, ganun-ganun. Pero hindi sinabi na yung pumunta sa Borol, ganun-ganun. Narinig niya, inisip niya, bakit pumunta sila sa lugar na doon at binisita yung apo ko at hindi ako sinabihan, ganun-ganun. Parang, akala namin hindi yan, parang hindi sa
utak niya. So yun, pero buti na lang din na natanong niya. Kasi tinanong niya yung anak niyang babae, anong pinunta niyo doon? Anong ginawa ninyo doon? Ganon-ganon. So, inexplain. Kaya, inexplain sa anak niyang babae sa ina niya na ganon ang nangyari. Sabi ni Bianan, hindi niyo sinabi sa akin na ganon nangyari. Noong barbecue, ang tanga-tanga ko rin. Kasi kasi sabi ni Andrea na alam na niya na anak niya. So, ang ginawa ko, umupo ako sa harapan niya. Sabi ko sa kanya na, sorry about nangyari sa anak mo, ganon-ganon, na yun ganon. Hala guys, umiyak guys. Umiyak sa harapan ko guys, sabi ko. Sabi pa niya, wala, hindi man lang ako sinabihan na mga ganon-ganon. Sabi ko, sinabihan ka ma'am, nakalimutan mo lang. Umiyak siya guys. Naano ako, parang ang daming tao umiyak, pinaiyak ko. Pinaiyak ko si Bianan, sabi niya. Ang una talagang sabi niya, hindi daw siya sinabihan, hindi daw pinaalam sa kanya na ganun nangyari. Sabi ko, ma'am, pinaalala sa'yo, nakalimutan mo. Yun, sabi ko sa kanya, umiyak siya. Sabi ko sa kanya, very Pinoy ako. Kaya sabi ko, ano na lang tayo, ang isipin na lang natin is nakasama na niya yung kapatid niyang lalaki, yung asawa mo, yung daddy niya, nakasama na niya. Sabi ko, so ngayon, ang dami nang nakatingin sa'yo, 5 na sila. Sabi ko, 5 na sila. Yung nanay mo, yung kapatid mo, yung asawa mo, yung anak mong lalaki, at saka yung yung ngayon, yung anak mong panganay. Well, actually, 6, pero 5 yung sinabi ko. Yung daddy niya, di ba? Doon ako talagang nagsorry sa nangyari. Doon kasi, sinabi ng kapatid ni Tami na ganun, na alam na niya. So, hindi ko akalaing umiyak sa harap ko. Kahit late na, nakikita ko yung cucumber ko na tinanim ko. Hindi masaya. So, water ko yun guys kasi so, i-water natin ito. What is it, Rox? Hey! Ano siya eh? As in... Dito din. Halatang hindi happy oh. Yung dahon kasi oh. Hello, love. Love ni mama. Iniwan sa labas. Ang init to na no. Ang init sa labas. Ipanaog na. Masa may giluto ni mo? Yan, tingnan natin. Kaya saan ko ka naplanta yung mga tripod? Ganda ko ng tripod. Uy, katami man na sa trabaho. Pork adobo og munggos. Grabe, mura na, oy. Kaon. Nakarang yun, nasisoy. Nagkinamot ko eh. Pasensya na, magkaon jud ko. Pasuri jud. Okay, ang pagkaroon, dira, oy. Sakit akong ulo kay kano. Quick shout out tayo guys. And yeah, mag-shout out tayo before natin i-end itong video. Read all the comments here na magpapa-shout out kasi hindi ako maka-shout out everyday. Pasensya na kung hindi ko kayo ma-shout out. Ang sakit ng ulo ko. Shout out to Hazel Caceres. And also hi to Danilo Madrona. Thank you. And also hi to Jillian T. Hi po. And also hi to Pinay and Aussie, Australia. Hello. And also hi to Tracy Islao from the Mortis La Union. Siya na guys, dito lang ako magbasa ng dito ako nakatingin sa laptop kasi nandito yung mga comment ninyo. And also hi to Jade Zhao. And also hi to Lynn Ibanez Vlog. Thank you so much for watching. Hi to Danilo Braulio from MLA Philippines. From Manila, I think. I don't know where's MLA Philippines. Hello po. Hala, somebody's here. Somebody's watching. Ang cute ng baby. Ang cute. Teka guys.
Thank you. Ang cute ni Habs. I think tapos na tayo dito. Ganyan lang yan. Hi to Virginia Galora from Cabanatuan, Philippines. And also, hi to Ima Ambi Agelion. Agelion, yeah. Belated happy birthday, July 10 daw. Happy belated happy birthday, sis. Hi to Mayna Salvadico. Hi po. Happy birthday or belated happy birthday, sis. Hi po. And also, hi to Cecile Bowden. And also, hi to Eleanor Anadon. Belated happy birthday for sure. This is gonna be belated. Belated happy birthday, sis. And also, hi to Juvelin Donton. Thank you for watching. From Las Piñas. Hello po kay Rosario Bagasol. At saka kay Say from Ilocos Norte. Hi po. And also, hi to Norin Diviga. Hi po, sis. Thank you so much for watching. And also, shout out to Jillian Adanza from Cebu City. I think yun lang. Thank you guys so much for watching. And I really do appreciate. Dito ko na to i-end, guys. Please don't forget to like and subscribe to this video. And bye. I-end ko na to, guys. You can see Habs. Habs is watching a nice video. And yun. I'm talking to Sis Mia. I was talking to her for like, I think over an hour, I think. Yeah. So, we're just like laughing. And now she's texting me. We're just having fun talking life, guys. Yun. And look. This one is having a good life. Right here. No.